Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, may panibago naman tayong gagawin. At ang gagawin natin is, magluluto tayo ng macaroni salad. Ang content na ito ay request ni Mama. And yung paggagawa natin ng macaroni salad, yun lang yung palagi namin ginagawa tuwing New Year. So ayun guys, samahan niyo ako magawa. Now, bubuksan na natin yung macaroni. Ito siya, guys. Yan. A few moments later. So yun guys, babalta na natin ang ating carrots. So, ayan, babalta na natin siya. Ang gagawin natin is, anong gagawin natin? Macaroni salad. So, ayan, babalta muna natin siya bago natin siya hiwa-hiwa. Ang paghihiwa lang nito guys is, hindi siya malalaki. Ano lang? Yung box lang para maliit. So, tinaggal ko na yung button. So, ayun guys, tapos na natin siyang baltan. Hatiin na natin siya sa bitwa. Hanggang natin sa gitna. Pagkahagi sa gitna. Hanggang sa pumayat siya kasi hindi masyadong kalakihan ating pagkaan. So make sure na malinis yung kamay niyo guys. Sure. So malinis yan. Ganun? Kaling ko sa CR. Oh, no! So malinis ang ating kamay kasi tayo magluluto. A few moments later. So ayun guys, natapos na natin gayatin ang ating mga carrots. Next na lang natin is papakuloan na lang natin ang ating macaroni later. And now guys, make sure na nilagyan nyo ng mantika yung ating macaroni before nyo siya pakuluan or palambutin para hindi siya magdikit-dikit once na maluto sila. So ayun guys, update na lang ulit later. So ayun guys, magagayat na tayo ng cheese. Ang cheese natin is Eben. Ayan. Gagayatin na natin siya. Ganon din ang gayat siya gaya sa carrots. Pa-box-box. So naulan dito guys, kaya mainit. May mga naliligo sa labas. Ano mo na yan? Yung mga bata. Yeah! Yung mga bata, nahaligo sila sa ulan.
Kasi yun ang kasiyahan nila. Ginagawa mo. So, ayan, bubuksan lang natin ang ating Eden. 2 hours later. Boy! Ah, Gat-gat ko yun ah. oo. Cut na. Pakita mo na ng pag-open. Post ko na. Post ano? Miho? Close mo na ba ba? Ayun! Close mo na! Ginagawa mo! So, ayun guys, yung kalahati naman ang ang hatiin natin. So, ayun guys, para mabadali ang ating paggagayat, mamajikan ko na lang kayo para mas madali. So, ayan. 1, 2, 3. Oh no! Boom! Boom! So, ayun guys, tapos na natin gayatin ang ating cheese. So, ang next na natin ay... So, ayun guys, ilalagay na natin ito. Ito. Gaganyan lang natin siya para mas madali. Hindi natin siyang ma-open. So, ayan. Galing po ito kasi sarap guys, kaya medyo buo-buo yung isa. So ayun guys, nahiwa tayo ng can. Salin ayun guys, make sure na nag-mix talaga sila ng maayos. So ayun, sa mga nakakapanood, ewan ko kung tama yung paggagawa ko, pero depende talaga kang magawa. Huwag niyo ako basya. Ang sakit na guys ng ating sugat. A few inches later. ilagay ang ating macaroni. So, ayun. Ay! Diyos ko po! So, ayun. Fake na yan. Ano ba yan? Ba't buo-buo siya? Hindi kasi dinagyan ni Maymoy ng ano. Pero guys, may mantika to. So, ayun, nag-fail agad tayo sa macaroni. Kaya guys, pag kayo magluluto, magagawa ng ganito, make sure na may mantika. Pero okay lang yan. Pang sarili lang naman. Kaya okay.
next time na lang ulit. Kailangan okay yung ano natin. So, ayun guys, madali lang naman isang ano. Camera nga, lapit. Tutok sa ano. So, ayun guys, okay na siguro tong ating macaroni. Next na natin itong ating carrot. Carrot. 17 carrots. Next na natin itong ating cheese. Next na natin ang itong pineapple seed. Siyempre tatanggalin niyo yung sabaw niya. Kasi umaasin siya. Pag napapasama yun. So, next na natin itong chicken. Nilabon to guys, yung chicken natin. Then, himay-himay siya. So, ayan. Next na natin ang itong mayonnaise. Uy, nalalaway si Mami. Pakita ka na. Nunay, panto ka. Pakita ka sa ating vlog. Para makita. Ay, Diyos ko po. Ang labahan. Nakita ito tambak. So, ayun yan. Said-said para So, ito na ang next natin, guys. Nestle cream at condensed milk. Pinagsama. Pinagmix siya. So, ayun guys. Lapit ka. Napag-mix na natin siya. Lahat ng ingredients. Nakasum yan, oh. Lahat ng ingredients na pag-mix na natin. So, kailangan na natin mix lahat ng nararamdaman ko na ang passport wagon sauce. Para ma-mix natin siya ng maayos. Kasi yung hindi nalalagyan, kaya kailangan natin ay nami-mix siya ng maayos para yung iba magkalat. So, ayun guys, mix lang ng mix. A few moments later. So, ayun guys, ilalagay din natin siya sa ref.
welcome back again to my channel. So, ayun guys, dito na natapos. So, ayun guys, dito na natapos ang ating vlog for today. And, mamaya papakita na lang natin kung okay na siya. And, ayun guys, don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for Putang ina mo, ginagawa mo. sa ay, ulit kasi wala. Hi guys! So dito na natatapos ang ating video for today. And don't forget to subscribe, like, and share. And click the notification bell para maging updated kayo sa aking mga